uh, download the other way sa pag-download sa order. First, ito yung there is reports dayon fulfillment. Okay. Then face. Put all the boys here. 1, 2, 3 for the girls. 1, 2, 3. Fulfillment. Okay, so after fulfillment, all orders. Go 1. Tapos order date. Dayon exact dates. So for this, kailangan ako i-download ang September 1 to September 2. Click request download. Girls. Oh, read. So in progress, wait lang until Okay. appear ang download. Okay, so mao na ni siya. So if ever one day lang ang imong ikuan, so exact dates then for example 1 lang, Sunday 9-1 to 9-1 lang yap. So na lang. So kini siya is from 1 to 2. Here, click lang download. So makita nimo sa dere, i-right click lang, show in folder. Tapos mo ni siya. So, i-copy lang. Copy. Tapos ato ka sa imong desktop. So after na, so mo siya naka-paste and so mo siya naka-save. Then after ana is open ta og Excel. Tapos i-drag lang nato dire sa ibutang dire sa first A1. Okay. So mo ni ang Amazon mga information Amazon number, order number. So ato lang kuhaon diri ang information na kinahanglan. So Amazon number tapos product name. Dili lang right click tapos cut lang. Dapat nato diri insert cut sales. Tapos ang asin cut tapos insert cut sales o kining sale price or item price cut tapos insert cut sales. So muna na itong kinahanglan. Tapos since kini man good is naka-descending sa ang first ano siya niya is katong pinaka latest which is kining um, September 2 at ani September 2 di ang September 1. So September 1. So atong buhaton is baliktaron nato ni siya kay naka-descending ni siya. So gikan sa 1 hangtod sa 2 o sa pinaka dugay hangtod sa pinaka ang latest. So atong buhaton lang is butang itong number 1 2 3 tapos i-highlight ang nimo siya dayon i-drag nimo siya para mabutangan siya number. I-drag nimo ana para na siya number. So human ana is para makining diri kining sa baba mabutang sa taas di pasunod lang siya. Ato lang siyang i-highlight tapos highlight ana ato lang sa data na ni siya. So instead nga A to Z or tong 1 hangtod sa kuan is ibaliktad na to is Z to A. So kabaliktad na siya. So mo ni siya among balik mo itong pinakatong sa 1 and mo ni siya ang latest.
So kung if one day lang imuhang ikuan, pwede na po nimo dili nimo sa ingatuon, pero mas better ingatuon para makasunod gyapon. Tapos so nabaliktad naman ni siya. Ito na siyang okay na siya. Ito na siyang i-copy sa sales sheet. Okay. So para ma-double check, ito ta dire. Its orders. Mga its orders, ito sa order date, descending, latest, tapos check na to kining order number, pinaka-primero, check na to. So, dali siya. So, nasa sa 1 na. So, ang baba niya which is 31, then kini 1, nagsugod sa 1. So, tama nga to ang kuan. So, 31 and 1. So, tama siya. So, kasunod din isa. So, 811. Ang next niya is 627 na number. Kini 627. Sunod, 627. Then, 2617 ang last. Then, 2617. Okay, na-click na ko. So, it means tama ang atong pagkasunod-sunod. So, after ana, so, nakasunod na ni siya is, ito na siyang, ito mga information na ito na to ang kining product name o ang asin. Okay. Product name o asin. So, dali na siya. Asin. Okay. Tama. Kauman ang sale cost or itong okay. So, sale price. Okay. So, kining mga ngali kining kablang, i-double check lang nato na, i-double check lang nimo bisig ko ano siya, bisig naka ano siya, ganin, na-cancel siya or pending pa siya. So, humana na is ang source link so akong usually ginabuhat is pwede na po nimo kung gusto nimo i-manual samtang butang ka sa service order check nimo pero usually kung ginabuhat usually mabalik-balik naman ang order so check lang na ako na siya so since September na ni siya sa October so wala sa order number so bago gid siya so ani lang mao lang na akong ginabuhat tapos kay kuan man dapat September naman siya. So ano lang kung ginabuhat kung magbutang na ko sa service order is either diha pa na ako butang og source link or kung naanay mga nagbalik-balik na for example sa baba na ako nagbalik-balik na mga asin so usually nagka-base ko sa asin kanan na mga sa iyang lane og dire sa asin ko nag-base so kung may magbalik-balik i-copy paste lang nako so kani for example so nasa duha sila may 1 2 3 4 so if ever nabutangan na nako sa link or na-link sa taas ani ipang-copy na nako ang mga link ani ug ang iyang price but still ako na siyang double check once na mag-check nako sa source niya mismo ani lang so yan lang nako para or pagbutang na pud sa contact information na po nako mag-transfer na po sa service kay since mag-open naman ka upan
source link. So kana lang share lang ako sa ako way na ko pag upload sa information sa sheet. Bye. Yan lang.